bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahirap ang buhay at malupit ang mundo. Kaya't pinilit kong maging matatag. Hi DJ Rocky. Gusto ko sanang ikwento sa iyo ang buhay ko. Sana mapili mo ang kwento ko on air. Itago mo na lang ako sa pangalang Melody. At ito, ang aking secret file. Pangalawa ako sa aming 5 magkakapatid. Ang pamilya namin ay napakasimple lang. Ang tatay ko ay laborer sa isang labor program na pangkalsada sa pangangasiwa ng isang ahensya ng gobyerno. Ang nanay ko naman ay isang simpleng may bahay. Dahil dito, minsan, hindi nagkakasya ang pagkain namin sa araw-araw. Dahil si tatay lang ang naghahanap buhay. Si nanay naman, nakatutok sa mga gawaing bahay, sa pagpapalaki sa aming magkakapatid. Hindi ko naman ikinahihiya ang naging kalagayan ng pamilya namin noon. Hindi rin ako naiinggit sa iba pang mas nakakaangat sa akin ang kalagayan. Kaya lumaki man ako sa hirap, sanay naman akong magtiis sa kung ano ang meron kami sa aming pamilya. Itinuturing namin na blessing ang anumang na-e-enjoy namin nung bata pa kami. Noong nasa elementarya ako sa isang pampublikong paaralan, naranasan kong magbaon ng kamote. Oo, nagbabaon ako ng kamote. Yun na ang kinakain ko sa recess at lunch break. Isang pirasong kamote. Nahahatiin ko pa at pagkakasyahin para sa buong araw. Maniwala ka man o hindi, DJ Rocky, pero masaya na ako sa kinakain ko. Sino ba naman ako para magreklamo pa? Yung iba nga, walang makain eh. Mabuti nang meron kesa wala, hindi ba? At alam mo ba, isang pares lang ng uniforme ang suot-suot ko araw-araw sa eskwelahan. Pag-uwi ko ng hapon, habang hindi pa madilim, nilalabhan ko ang uniforme ko. Sinasampay at pinatutuyo. Nakikiusap ako sa kapitbahay namin na may malaking refrigerator na kung po pwede, dun ko isabit sa likuran ng ref nila ang uniforme ko para matuyo at maisuot ko kinabukasan. Mabuti na nga lang ay pinagbibigyan ako ng kapitbahay namin. Madalas nga, sinasabi sa akin ng kapitbahay namin, magsikap ka lang, aahon ka rin balang araw. Pinanghawakan ko ang sinabi niya sa paglaki ko, DJ Rocky. Oo nga pala, ang bag ko noong elementary ako, tinuping tela ng harina. Tinahin ng nanay ko yung sakong pinaglagyan ng harina ng kapitbahay namin na may bakery. Yun na ang naging bag ko. Lahat ng mga libro ko, doon ko inilalagay. Minsan,
sineswerte kapag hindi naulan. Pero madalas dahil wala kaming payong, nababasa ang mga gamit ko sa eskwelahan kapag naaabutan ng malakas na ulan sa kalsada. Naranasan kong patuyuin ang mga libro ko sa loob ng classroom. Nilalapag ko lahat sa sahig o di kaya'y binibilad sa labas ng room kapag maalinsangan na. At masaya ako. Masaya akong naranasan ko yun. Masarap mag-aral. Umulan man o umaraw. Hindi ko makakalimutan ang sinabi sa amin ng teacher namin na mag-aral ng mabuti dahil edukasyon lang ang sandata namin para umahon sa kahirapan. Hanggang sa dumating ang graduation ko noong elementarya. Sumama sa akin ang nanay at tatay ko para magmarcha. Yun na marahil ang unang beses na nakita ko silang nakasuot ng maayos na damit. Yung tipong formal ang dating. Sabi ko sa sarili ko, pagbubutihin ko palalo. Para mapagbilhan ko sila ng mas magagandang damit na maisusuot. Kalaunan ay nakatungtong din ako ng high school. Dito ako mas nagpursige sa pag-aaral. At hindi lang yon, DJ Rocky. Nagsimula rin akong magbenta sa classroom namin. Gaya ng homemade na yema, homemade na munchkin. Minsan pa nga, nagdadala ako ng ice bucket tapos nagbebenta ako ng ice candy tsaka ice drop. Pag medyo nagkakapera, ay nagbebenta ako ng mainit na ginataan sa umaga. Nakabalot yun ng plastic. At sa awa ng Diyos, hindi ko naranasang umuwi na wala akong naibenta. Lagi akong may kita tuwing uuwi. At ipinambibili ko yun minsan ng bigas at ulam namin. Hindi kasi sumasapat ang kita ni tatay eh. Nakakaawa naman kung hindi ako tutulong sa kanya. Minsan naman kapag may libreng oras kami ng kuya ko, pagkatapos ng klase niya, sumasama ako sa kanya sa pagpapadyak. Sumasabit ako sa likuran, nagtatawag ng mga sasakay. Umaraw man o umulan, sasamahan ko si kuya sa pagpapadyak. At ang kita namin, pinambibili namin ng gatas ng mga kapatid namin. Masaya kami nag-a-adventure sa karanasan namin. At ni minsan, hindi sumagi sa isip namin na ang hirap ng buhay namin. Sa lahat ng mga hamon na hinaharap namin sa buhay, nakangiti lang kami na kumakayod at nagsisikap. Habang nasa high school ako, DJ Rocky, sa hindi inaasahang pangyayari, ay nasunugan kami ng bahay. Nadamay ang bahay namin sa isang malawakang sunog sa lugar namin. Kakaunti lang ang gamit na naisalba namin. Pero sa awa ng Diyos, walang nasaktan o namatay sa pamilya namin. Pagkatapos ng ilang araw, bumalik kami sa bahay at unti-unti naming inayos ang mga pwede pang ayusin. Nagbigay naman ng ayuda ang barangay at ilang politiko para makabangon kami. Naipaayos namin ang mga nasunog na bahagi ng bahay namin at unti-unti rin naming naibalik sa dati ang tinitirhan namin. Sa pangyayaring yun, ipinangako ko sa sarili ko na balang araw, magkakaroon kami ng mas malaking bahay na hindi basta-basta masusunog at hindi basta-basta guguho kapag may lindol. Itinanim ko yun sa utak ko, DJ Rocky. Balang araw, aahon din kami mula sa kahirapan. Habang nasa 4th year high school ako, na-ospital naman ang nanay. Nagkaroon siya ng bleeding sa matres niya. Lampas 2 linggo na siyang dinudugo. Yun pala, pagpa-check up namin, mayuma na. Kaya inoperahan siya ng libre sa isang pampublikong ospital. At natanggal
ang matres at ovaries niya. Hindi na siya ulit dinugo pagkatapos noon at tuluyan ding gumaling. Pero alam mo ang hindi ko makakalimutan? Yung trato sa amin ng mga nurse sa ward. Madalas kaming pagtarayan o pagtarayan ng mga staff sa ospital. Alam mo yun, parang lagi silang aligaga, mainitin ang ulo. Naisip ko, ganun ba sa lahat ng ospital? Lahat ba ng nurse at doktor? Ganun ba mag-isip? Laging galit? Isang beses sa kaiikot at kapapasyal ko, napadpad ako sa isang bahagi ng ospital kung saan nandun yung mga private room. May isang beses na patingin ako sa isang kwarto. Nakita ko yung pasyente. Mukhang may kaya at pa-English-English pa. Tapos yung mga nurse at doktor na nandoon, lahat nakangiti sa kanya. At panay pa ang po at opo. Doon sa pasyente. Ang ganda ng pananalita nila doon sa pasyente sa private room. Pero sa amin doon sa ward, sinisigawan kami kapag may gamot na ibibigay. O kapag hihingi kami ng tulong o magpapa-assist. Naisip ko, ay, ganito pala. Pag mahirap, pwedeng mabusabos. Pero kapag may pera o kapag mayaman, igagalang ka. Hindi ko naman nilalahat Pero parang ganun na nga Ere-respeto ka kapag maayos kang manamit. Pero kapag mukha kang dugyot, pwede kang bastusin. Nasaktan ako para sa nanay ko, DJ Rocky. Kapag napapagalitan kami ng nurse, hindi na lang kami umiimik. Kasi nga, libre lang kaming na-admit sa ospital. Wala kaming karapatang magreklamo dahil wala namang kaming pambayad. Lahat sagot ng gobyerno. Alam mo, naiyak ako isang beses, nagtago ako sa CR. Naaawa ako sa nanay ko. Hindi naman namin ugali ang pumatol o sumagot kapag may taong galit sa amin. Napansin ni nanay na namumula yung mga mata ko galing banyo, sabi niya. Umiyak ka, no? Hayaan mo sila. May Diyos namang nakatingin sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. At dahil dun, mas naiyak ako. Hindi na ako nakaimik, DJ Rocky. At gaya ng sabi ni nanay, ipinagpasa Diyos ko na lang ang lahat ng nangyari. Pagkatapos ng ilang buwan, gumaling si nanay mula sa operasyon. At nakadalo uli sila ni tatay sa graduation ko nung high school. Ang ganda ulit ng porma nilang dalawa. Hindi halatang hirap kami sa buhay nung araw na yun. Sa wakas, naiabot ko sa kanilang diploma ko nung high school. DJ Rocky, ang dami na naming hinarap na hamon. Ang dami ko na ring nalagpasan simula pa noong bata ako. Pagkatapos ng graduation ko noong high school, sabi ko sa sarili ko kahit anong dumating na pag-usubok, kakayanin ko. Lalampasan ko. Ang lakas-lakas ng loob ko nung panahong yun. At buo na rin ang desisyon ko sa kursong kukunin ko. Criminology. At hindi ko inaasahan na meron palang tutulong sa akin para maisakatuparan ko ang mga plano ko pagdating sa kolehiyo. Ang mismong kuya ko. Salutatorian si kuya nung graduate siya ng high school. Isang taon na bago ako graduate. Si kuya ay naging scholar ng DOST. At ang buong tuition niya sa universidad kung saan siya nag-aaral, lahat yun ay sagot na ng scholarship niya. Bukod dito, may benefactor siyang isang tanyag na doktor sa Maynila na siya na mismong nagpaaral sa kanya. Kaya ang nangyari,
Yung DOST scholarship na nakuha niya na kung saan ay may financial subsidy siya, sa akin niya inilaan. Yung subsidy niya, ang ginamit ko para makapag-enroll ako ng criminology sa isang pribadong universidad. Sa unang pagkakataon, ay nag-aaral na ako sa isang tanyag na eskwelahan at makakapagsuot na rin ako ng magandang uniforme at bagong-bago pa. Nung first year college ako, hindi ko makalimutan ang favorite subject ko ay PE. Oo, physical education. Kasi pinagpo-push ups kami. Set and reach, mga ganun. Ang hilag-gilig ko kasi sa physical fitness test noon. May isang beses nga noon na nabutas yung kaisa-isa kong rubber shoes habang nagpipi kami. Kaya, madalas, nauwi akong basang-basa ang mga paa ko. Dahil kung hindi naman sa pawis, ang dahilan ng pagkabasa ng paa ko, napasok ang tubig baha sa rubber shoes ko. Kaya ayun, pati mga medyas ko basa. Pero dahil tuloy-tuloy ang suporta sa akin ni Kuya, hindi ako pinanghinaan ng loob habang nasa kolehiyo. Sinubukan ko mag-apply ng scholarship sa 2nd semester. At sa kabutiang palad, nabigyan naman ako. At ang lahat ng perang natitipid ko pambayad ng tuition, nilalaan ko sa pag-aaral ng mga nakababata kong kapatid. Pinambibili na nila ng mga gamit sa eskwelahan. Pambili ng baon, pamasahe at iba pa. Palagi kong pinapaalalahanan ng mga nakababata kong kapatid na matutong magtiis sa kabila ng hirap. Dahil hindi naman ito habang buhay kung gugustuhin nating umunlad. Lahat ng araw na naghihirap tayo, magtatapos din yan lahat, sabi ko. At hindi ko na nga namalayan, DJ Rocky, na natapos ko rin ang kurso ko. Sa tulong ni Kuya, na nauna na ring nagtapos, naigapang ko ang kolehiyo at maigagawad ko rin kay nanay at tatay ang 3 diploma ko. Pero kung kailan naman ako nagtatagumpay, tsaka naman naging mas mapait ang tadhana para sa pamilya namin. Ilang linggo bago ang graduation ko, na-ospital ang nanay. Bigla na lang nahimatay. Tumabingi ang pisngi. Yun pala, stroke na. Dinala namin si nanay sa ospital. Pagdating doon, hindi na ulit nagkamalay si nanay. Hanggang sa humina na ang vital signs niya at tuluyan na siyang nalagutan ng hininga. Biglaan ang pagkamatayin niya. Namatay si nanay 5 araw bago ang graduation ko sa kolehiyo. Naka-attend ako ng graduation ko kasama si tatay. Pero hindi namin magawang ngumiti sa pagdadalamhati. Pag-uwi namin ni tatay galing sa graduation ko, nakalagak pa noon sa bahay ang mga labi ni nanay. Dahil sa makalawa pa ang libing niya. Ang nasabi ko na lang kay nanay pag-uwi ay, Nay, eto na oh. Eto na yung college diploma ko. Sorry po, hindi ko na po naiabot sa inyo. Sayang. Pangarap ko pa naman na mapicturean uli kayo ni tatay na hawak-hawak niyo ito. Gaya sa mga nauna nating picture. Sayang, Nay. Cum laude pa naman ako. May medal pa sana akong isasabit sa iyo. Sorry po, Nay. Kung natagalan ako. At hindi niyo na ako nahintay. At habang pinagmamasdan ko si nanay sa kabaong niya, hindi ko napigilang maluha at maawa sa kanya. Hindi ko na siya mapagbibilhan ng magagandang damit na pangarap niyang suotin noon pa.
Hindi na niya mararanasang makakain sa mga mamahaling restaurant. At hindi na rin niya makikita ang tagumpay naming magkakapatid. Kaya naisip ko, sisiguraduhin ko na magiging proud si nanay dyan sa langit. Magiging proud ka sa amin, Nay. Pagkatapos ng libing ni nanay, nagkaroon kami ng pag-uusap ni tatay. Nabanggit niya na ang pangarap lang noon ni nanay para sa aming lahat ay makakain ng sabay-sabay sa isang sikat na Filipino fast food chain. Ganun lang daw kababaw. Kasi ibig sabihin daw noon ay hindi na kami nagugutom. Kasi may pambili na kami ng pagkain kahit saan kami nagpunta o magpunta. Hindi ko alam kung matatawa ako o malulungkot ako sa revelasyon ni tatay. Pero yun ang pinakapangarap daw ni nanay, na lahat kami ay makakain sa sikat na fast food chain na yun. Sayang, hindi na niya tayo makikita ng ganun. Sabi ko kay tatay, Tay, pag nakapasa ako sa board exam at nakahanap ako ng trabaho, yun ang una nating gagawin. Mag-aambag kami ni Kuya. Umalalay uli sa akin si Kuya sa pagre-review ko ng board exams. At sa kabutihang palad, naipasa ko ang Criminology Licensure Examination sa unang pagkakataon. Hindi nagtagal, nag-apply ako sa pagiging pulis, nag-training at pinalad na mapabilang sa hanay ng kapulisan. At sa unang sweldo ko, tinupad namin ni Kuya ang pangarap ng nanay. Kasama si tatay at lahat ng mga kapatid namin. Kumain kami sa fast food chain na pangarap lang noon ni nanay na mapuntahan kasama kami. Tinupad namin ang pangarap ni nanay. At sa pambihirang pagkakataon, nag-order si Kuya ng isang take-out meal. At sa kalagitnaan ng gabi, inakyat namin ni Kuya ang gate ng sementeryo kung saan nakahimlay ang mga labi ni nanay. At doon ay dinala namin ang take-out meal na para sana sa kanya. Kung nabubuhay lang siya. Doon sa mismong puntod ni nanay. Doon na namin iniyak ang mga luha ng tagumpay. Na sana ay nararanasan ni nanay na kasama kami. Kung hindi lang siya maagang kinuha ng Panginoon. Sa ngayon, DJ Rocky, maayos na ang estado ng pamilya namin. Kung noon ay kamote lang ang baon ko pagpasok sa eskwela, ngayon ay pritong isda at kanin na. Kung minsan may extra pang banana Q o turon. Kung noon ay ipinatutuyo ko sa likod ng ref ng kapitbahay namin ang basa kong uniforme, ngayon ay pinatutuyo ko na sa likod ng ref namin mismo ang basa kong uniforme. Kung noon ay gawa ng sako, sa harina ang bag ko, ngayon ay itim na sling bag na ang daladala ko. Kung noon ay nasusunugan kami ng bahay, ngayon ay nasusunugan na lang kami ng sinaing. Hindi ng bahay. At kung noon ay naranasan naming masigawan ng nurse sa ospital, ngayon ay hindi na. Dahil nagsusuot na kami ng dekwelyong damit kapag magpapacheck up sa pampublikong ospital. At oo, nakakapagpa-check up na rin kami sa mga pribadong ospital. Sa madaling sabi, hindi na kami ganun kahirap gaya ng dati. Nagbunga rin ang lahat ng sakripisyo namin. Hindi laging may bagyo, unos at pagsubok. Darating din ang tag-araw, kasaganaan at ginhawa. And DJ Rocky, gusto ko rin sanang kunin ang pagkakataong ito para pasalamatan ng tatay. Tay, salamat sa lahat ng sakripisyo. Salamat sa pagbabanat ng buto para maiahon ang pamilya natin. Sana sa tagumpay namin bilang mga anak mo,
maramdaman mo ring nagbunga ang lahat ng pinagpaguran at ibinuwis mo. Sana humaba pa ang buhay mo para mapagsilbihan ka pa naming magkakapatid. Hindi man natin kasama ang nanay, payapa ang loob kong minamasdan niya tayo mula sa malayo. At habang buhay, dala-dala natin ang alaala niya sa ating mga puso. Mahal na mahal ka namin at hindi ka namin pababayaan. Sa ngayon, DJ Rocky ay may asawa na ako at may isang anak na kami. Naipaparanas ko na rin sa anak ko ang mga gusto kong maranasan nung bata pa ako. Magandang pananamit, maayos na bag, saganang baon sa eskwelahan, at kaginhawaan sa buhay. Lagi kong dasal na dumaan man ang panahon ng taghirap, hindi sana kami pabayaan ng Panginoon. Kahit gaano pa kahirap ang buhay, piliin pa rin nating maging matatag. Salamat sa pagbabasa at hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Melody at ito ang aking secret file.